Hello Capricorn, Sun, Moon, Rising and Venus signs. Kamusta kayo? Sana ano po inasa mabuti ko kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Capricorn, pauna mensahe ninyo ay the sun energy. Napakaganda. Very, very... Uh, beautiful, super gorgeous ang energy na because this is the most positive, most uplifting energy sa buong tarot. Kaya, this is going to bring forth positive energy, positive change, positive situations sa buhay ninyo. Magiging masayang-masaya kayo dito. You're going to be uh, overflowing with joy sa ngayon kasi Panahon nito ng kasiyahan, panahon ng successes, panahon ng tagumpay, optimism, you know, fun, uh, ano ba ba, resulta sa mga, ah, I mean, uh, solusyon sa mga problema, mga challenges ninyo that's going to be behind you from here on, yung mga gano'n. So, tagumpay in any area of life, in, in various areas of life, yan ang mararamdaman ninyo, kaya magiging masayang-masaya kayo dito Capricorn, okay? So, what else? We have hermit energy. Maybe you are dealing with a Virgo at this time or maybe you have a strong Virgo placement then sa iyong chart. Posible din yan. Uh, panahon din ngayon ng pagmuni-muni ninyo, Capricorn. Maybe there are things that you need to contemplate about, to reflect on. Uh, kaya inibitahan kayo dito na mag-solitude kayo. Inibitahan kayo dito na mag magchill kayo magrelax muna kayo step back a little from what is making you busy nang sa gayon you can tune in with your intuition tune in with your higher self nang sa gayon ma-pick up ninyo ang mga mensahe intuitive messages yung ganon um enlightenment na kailangan ninyo at this time no or maaring hinihingi ninyo yan pinagdasal ninyo yan kaya ah uh, ano, bigyan din niyo ng oras niyan, no? Na ma-access niyo mga gabay para sa inyo. Queen of Wands. Ayan. So, you're going to be very confident about yourself, about whatever you are going to do sa ngayon. Maaring, ano kayo dito? Laser focus, no? Ang nakita ko dito, you may be laser focused sa mga bagay na gusto ninyong gawin, ma-accomplish, ma-achieve. At saka, you are going to be very Uh, ano ngayon um, passionate about about kung ano man ang iniisip niyo sa ngayon you are heading towards success dito no capricorn sa uh, wala kayo dito ng uurungan wala kayong walang dahilan dito para umatras kayo sa kung ano man ang plano ninyo or sa kung ano man ang gusto ninyong gawin you are really going for it no capricorn so good luck what else we have four of swords energy exhausted kayo, pagod, no? Maaring gano'n nararamdaman ninyo dito or aaring hindi naman for some of you, pero kailangan nyo lang dito ng break, no? Kailangan lang din ninyo dito na mag-break so that you can rejuvenate, recuperate and get ready, no? Okay, parang pinaghahandaan din kayo dito ng divine universe na maging physically, mentally, emotionally fit and ready kayo dito sa kung ano man ang gagawin ninyo, no? Ah, kasi dito sa Queen of Wands, laser focused kayo dito. Ayon the price kayo dito. Kaya, kung ano man dito yung gusto ninyong ma-achieve, talagang gagawin ninyo ang lahat-lahat dito. In your power to achieve that, to reach that goal. Kaya, kailangan handa kayo. Kaya kailangan ninyo na handa kayo, nakapag-relax kayo, nakapag-rest kayo, focused kayo sa mga gagawin ninyo. No? Kaya pinaghahanda kayo dito ng Divine Universe. For others of you, this is a time for reflection, no? tulad ng Hermit Energy. Kaya feeling ko isa-iisa ito. Maring kailangan ninyo dito na mag kayo, kailangan ninyo na magcontemplate, contemplate mag-reflect, no? mag-introspection mode kayo dito ah uh, it feels like to me that that is still in preparation with whatever it is na plano ninyong gawin sa ngayon. Maring kailangan ninyo na pagmuni-munihan pa ang mas maraming bagay. ah uh, kailangan pa ninyo na mag, mag pa kayo ng mas ng bigyan ninyo pa na mas maraming oras ang pagdi-diskarte dito sa inyong gagawin, no? So good luck Capricorn and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Virgo, Simon Rising at Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tignan natin ang mga messages ni Virgo. Una mensahe ninyo, Seven of Swords. Ayan, Virgo, mag-iingat kayo sa mga taong nasa paligid ninyo because there could be you know low vibration people around you maaring meron dito mga sinungaling maaring meron dito mga manloloko scammers mabubudol, yung mga ganon ano maari din na merong meron dito mga tao na alam mo yun uh, maaring nagbabantay lang kung kailan sila makapang scam makapang budol sa inyo okay kaya be careful be vigilant be observant always tune into your intuition because you will be guided, no? you will be guided, you will be uh, given signal dito if, de ba? kailangan niyo na uh, may pagingatang kayo ng tao or if there is something of key with a person or a situation, okay? So, what else? We have empress energy. Beautiful energy. This is a mother archetype energy. This is also a very abundant and prosperous energy, Virgo. Kaya, maaaring ang iba sa inyo dito is taking care of the whole family. Maaaring isa na kayong nanay, no? And you are taking care of the whole family. Maaaring hands-on, hands-on kayo sa mga anak ninyo, sa asawa ninyo, sa partner ninyo, gano'n. Uh, Possibly din, ang iba sa inyo dito is Uh, yun ang profession ninyo, nangangalaga kayo. You're taking care of someone or you are taking care of people, di ba? Uh, in a facility, maaaring ganon. Maybe or a caregiver, yung ganon. Uh, posible din, ang iba sa inyo dito ay anak na, no? Uh, you're welcoming a baby, you're becoming a mom, maaring ganon. Uh, maybe brand new mom kayo ngayon, uh, Virgo. Posible din yan. Um, ano din ito? Ah, possibly din, Virgo, na may mga financial opportunities na parating sa inyo sa ngayon. Maaaring may mga offer ng bagong trabaho, additional na trabaho, may mga money path na magbubukas para sa inyo ngayon. Maaaring business or career opportunity ito din na offer sa inyo. That is going to bring forth prosperity and abundance into your life. Possibly din yan, Virgo. So, congrats. Um, six of Swords energy, you are moving on dito, no? Meron kayong iiwan ng sitwasyon dito. Maaring isa na 'yan na siguro dahil meron tayong mga financial opportunities, maaring ang sitwasyon na 'to is kahirapan sa pera, no? Maaring there is an scarcity, financial constraints, financial problems that you are moving away from, no? Dahil meron na tayong prosperity and abundance energy. Kaya maaring ganon ang ganap dyan. Uh, for others of you, this could be a situation wherein this is a, a very toxic situation, toxic environment. Maaring relationship yan, trabaho, karera, maaring ganon ang iiwanan ninyo dito. No? And uh, iiwanan nyo yan dahil parang naubos na din ang pasensya ninyo dyan. Naubos na din yung yung pagtsatsaga at lahat na ginawa ninyo dyan. That's why you are uh, deciding to move on from that, no? Uh, possibly then na may travel dito, you're moving away or you're breaking away from the situation. Physically then uh, aalis talaga kayo dyan sa sitwasyon. So there could be relocation dito kaya may travel at uh, then naganap dito, no? So definitely you're leaving behind whatever this toxic situation is and you are heading towards happiness, towards peace, 'di ba? Bagong buhay, bagong ubaga, bagong uh, pag-asa, bagong optimism dito. Ang pupuntahan ninyo Virgo. So congrats. What else? We have five of swords energy. Ayan. So, there could be conflict talaga. No? Maaring dito kayo nang gagaling. ba? Diba? May conflict. Merong hindi kayo pagkakaintindihan na with a group of people or with, with your person or with another uh, person dito. Kaya, siguro ito magiging dahilan, ano? Ito yung magiging susi para definitely iwanan nyo na yung taong yan or ang grupo na yan or ang sitwasyon na yan. Kasi maaring hindi na kayo nagkakaintindihan. Maaring kahit ano ang ang tsaga ninyo, kahit ano yung pilit ninyo na magkaroon kayo ng mag-meet kayo halfway, maaring it doesn't happen. Maaring talagang hindi kayo magkasundo. Kaya you're going to decide to leave. No? Maaring ganun ang sitwasyon dyan. So, good luck. And that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Toro. Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tingnan natin ang mga messages ni Toros pauna mensahe ni Taurus ngayon ay uh, three of pentacles energy. So, this is beautiful energy because this is the beginning of your success, Taurus. Maaring sa ngayon, magsisimula na kayo to climb the ladder of your success. Magsisimula na kayo ngayon na matikman ang bunga ng inyong pagsisikap, ang pinaghihirapan ninyo. This is it, no, Taurus? Ito na yung panahon para tignan na ninyo kung ano na yung resulta ng inyong mga pagsisikap. Makikita nyo na dito unti-unti. Kumbaga, ang mga kailangan ninyo na pagtuunan ng pansin, ano na, ano na nga dito yung resulta ng mga uh, efforts ninyo in the past, maaaring ito na yon ang pagkakataon ninyo. Uh, for others of you, maybe you are entering a, uh, partnership dito, maaaring sa isang proyekto, sa negosyo, Uh, sa trabaho ninyo, maaari may mga bago kayo makakasama, mga makaka kapartner, yung mga gano'n. So, there could be collaboration dito and uh, may mga taong susuporta, tutulong sa inyo sa ngayon sa kung ano man ang inyong mga gagawin. We have the sun energy na pakagandang energy nito, Taurus. This is the most uplifting, most positive energy sa buong tarot deck napakaswerte ninyo at this point dahil uh, magdadala ito ng positive changes, positive situation sa buhay ninyo, maghahatid ito ng isang magandang sitwasyon, maghahatid ito ng isang magandang uh, pangyayari sa buhay ninyo, kung meron man kayong mga challenges sa buhay, problema sa buhay na pinagnadaanan, this is also the time na maaring that will be behind you na from here on. This is the time na ma mapapawi na kumbaga ang ang problema, ang mga anxiety na nararamdaman ninyo because of that problem o kung ano pa man ang problema na yan, ano? Ito na yung ano uh, magiging simula kumbaga ng pagbabago ng iyong sitwasyon towards the better. This is the start of of ch of the change no na mangyayari sa buhay ninyo so this is a time for happiness for joy for successes no mga marami talagang tagumpay O pagtatagumpay ang maaaring dumating sa buhay ninyo sa ngayon so good luck have fun the magician energy in reverse um uh, maari meron ditong mga pagpo-procrastinate ang iba sa inyo. Ah, uh, Taurus, maaring dito kayo nanggagaling, no? Maaring ito 'yung pinanggagalingan ninyo na nagpo-procrastinate kayo, may hindi magandang uh, uh, or kulang pa ang panahon ninyo sa pagpaplano, Maaaring mga ganun ang nangyayari dito. But, you know what? batatabunan niya ng sun energy no kaya maring mag magchange mabaliktad ang sitwasyon nato kaya kayo magtatagumpay dahil matatabunan ng ng positivity ng sun energy ang ang energy na to no so kung ano man yan na hindi maganda ninyo naramdaman in the past or recently yung hindi yung parang siguro wala kayong gana may may hesitation may self doubt nagpo-procrastinate that is going to be no uh, that's going to fade away no dahil matatabunan yan ng positivity ng sun energy at instead natatamad-tamad kayo or instead na nawawalan kayo ng gana or instead na nagpo-procrastinate kayo, you know, mapapalitan niya ng drive, mapapalitan niya ng determination. One day, you know, pagising ninyo siguro, uh, maglalakas loob na kayo ngayon, naggawin na yung mga dapat ninyong gawin, hindi ba? Dahil mas magiging optimistic kayo, mas magiging enthusiastic na kayo, no? So, magandang energy shift ang maaaring mangyari dyan sa inyo we have two of energy so definitely ito yung pinanggagalingan talaga no nagpo-procrastinate kayo you can't move on you can't move forward for some reason no pero since meron tayong napakagagandang... Uh, energies dito, most likely talagang that will be behind you na. Ito yung dito kayo nanggagaling. Ito yung mabigat sa loob ninyo dati. Hindi kayo makapag-decision, hindi kayo makapag-move forward but because with the help of these people, no? Ito yung mga taong lalapit sa inyo na maaaring itong panggagalingan ninyo ng ng inspiration, motivation, kaya kayo magkakaroon na ng bagong ideas, siguro new perspective, at mas gaganahan kayo sa buhay dahil nga dito siguro may mga advice ito na ibibigay sa inyo at tutulungan kayo no, na makawala sa sitwasyon na to. Kaya magiging successful kayo dito. Magiging uh, mas positibo ang outlook niyo dito, Toro. So, good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.